Kung nga ito yung pintuan, so lalagyan natin ng continuous handle yan. So mag-group side yan. So ayan ginawa nila Batinoloy kasi hindi niya may baba ito. So ang ginawa niya, dito na lang siya gumawa. So dinagdagan na lang niya. Ayan, shout out. Ayan, mga taga Maxiwood Tarlac. So okay na lahat dito. So yung cabinet na lang ang hindi pa natin natapos dito. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ayan, welcome back to my channel. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga boss sa ating channel. Pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin. Siyempre, pag napanood mo tong video na to, so like na rin po mga boss, mag-iwan na rin po kayo ng comment kung magpapa-shoutout po kayo. So magpa-shoutout po kayo mga boss. So malaking tulong po 'yan sa channel natin. So ayan, madali lang po naman mag-like, paki-like na lang po dito. Yan, makikita nyo dyan sa baba. Ayan, nandyan po yung like button po natin. So ayan mga boss. So maraming salamat po sa mga magla-like ng ating video. So ayan, God bless po sa inyong lahat. Ayan, sana nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man kayo ngayon mga boss. Ayan, syempre ngayon bago na po natin umpisan yung pagpasyal natin. So gusto ko po nang i-shout out yung mga bagong subscriber natin. So ayan, shout out kay Prime Solid Air Construction Corporation. Ayan mga boss, yung subscriber po sila. Tapos si Joker Official Vlog, yan solid supporter po natin yan. Joker Official Vlog 2.0. Ayan, salamat sir at lagi ka nakasuporta sa channel natin. Siyempre salamat din kay Ma'am Marie Chris Domingo from Manila. So sa Caloocan po sila po yung nag-order ng cornisa sa atin dito. Biruin mo, nasa Caloocan pa sila. Pumunta sila dito para umorder ng cornisa. So pangalawang balik na nila nung last na vlog ko, pinakita ko sila nung bumili pa nga sila ng bonsai dito sa amin. So ayan, maraming salamat kay Ma'am Marie Chris Domingo. Siyempre maraming salamat kay Boss 13K. So umorder po rin siya ng ilaw sa amin. Yan si Brian O. Salvador. Yan si Boss 13K. Yan, siyempre maraming salamat din kay Martin Ojo. Yan, so subscriber po siya, bago nating subscriber. Siyempre, ayan, isa-shoutout ko na rin yung ibang nag-comment dito mga boss. So ayan, shoutout kay Marwin Construction TV. So ayan, sabi niya dito, wow, nice job boss, sabi niya. Paki-great sa mama ko from Agusan del Sur. Birthday niya sa November 2, Remedios Burgos Plaza. Salamat po ng marami. Yan po yung sabi niya. So ayan, happy birthday Nanay Remedios Burgos Plaza. So sa November 2 po yung birthday niya. Ayan, happy birthday po sa inyo. Mabuhay po kayo hanggat gusto niyo. Ayan po. Sino pa? Ayan, shoutout din kay Bernie Rosario. Tapos kay Manuel Leparon. Yan mga boss. At siyempre kay The Alan TV. At kay Rodolfo Piuquinto. Siyempre kay Metaverse. Ayan mga boss, bumalik na naman si Metaverse mga boss. Ayan, maraming salamat sir at andito ka ulit.
Siyempre kay paring KMTV Kwento Mo TV. So shout out po sa iyo pare. At lagi kang nakasuporta sa channel natin. So ayan, mag-subscribe na rin po kayo kay paring KMTV Kwento Mo TV. So ayan yung ano niya. KMTV Kwento Mo TV. Yan po yung channel niya. Subscribe na rin po kayo mga boss. Ayan mga boss. Siyempre, shout down kay Papa Koy TV. Siyempre kay Ma'am Elizabeth Bersosa, ayan, maraming salamat po sa laging panonood ma'am. Yung naging client natin doon sa Alcala. Siyempre shoutout din kay KS69, kay Eleren Rabeles, kay Reynaldo Balba, ayan. Siyempre shoutout din kay Kian Mira Flores. Ayan, shoutout din kay Mauro de Cosin, Mirna Lotik, Alex Corrales, Branex, ayan. Tapos kay Black Mamba sa mga boss, tsaka kay Ma'am Joanna Sabala. Siyempre kay Romel Kapalungan, ayan. Shoutout kay Sir Romel Kapalungan. So ayan, nagpagawa din siya sa atin dati mga boss. Siyempre kay Noel Pagharion at kay Jeffrey Calicia. So ayan po yung mga gusto kong i-shoutout na laging nagko-comment dito sa vlog natin. So ayan mga boss, punta po tayo doon sa ano ngayon, sa kila Badinoli, yung kitchen cabinet doon i-update natin. Tapos sa Anaw project. So pupunta po tayo doon, mamasyal po tayo doon para i-update yung project doon. Okay, so kahapon sumali ako ng bonsai show. So meron naman tayong naiuwi na premyo. So ito yung mga ilaban natin. So ito. So wala itong nakuha. So yung mga boss, wala nakuha itong nilaban ko na to. So nilagay ko siya sa newbie kasi bago lang naman itong match ko. So yung mga judges inalis nila yung newbie. So hindi na daw newbie to. Para sa akin newbie pa to kung ako yung judges. Talagang newbie kasi tingnan nyo naman malilit pa yung mga sanga niya. Kaya nga nilagay ko sa newbie. So inalis nila dun sa newbie. So ayan, wala nakuha. Ito naman inalis sa newbie dahil ang alam ko dito kaya inalis sa newbie kasi walang kalaban. So may nakuha siya kasi siya lang yung nanalo. siya lang yung ganyan dun sa mga lumaban. So ito naman inalis din ito sa newbie. So nakipagbakbakan siya dun sa mga talagang open sa mga pro, nakipagbakbakan siya. So talo siya mga boss. Ito naman wala ring nakuha ito mga boss. So matanda na to, 5 years. Ewan ko kung bakit walang nakuha. So yung nanalo na kano nito kalaban nito, yung nag-gold, yun pa yung ano, ewan ko kung paano sila mag-judge mga boss. Tapos ito nanalo rin naman silver itong isa. So yan, hindi ko lang maintindihan kung paano sila mag-judge. Pero sinabi ko nga, manalo o matalo, okay lang naman sa akin, at least nakapag-participate tayo. So yan. So kung ang ano sana mas maganda sana kung yung mga sinali natin nilagay talaga nila sa newbie, kasi newbie ko talaga sinali yan para may naiuwi tayo. So kung alam ko lang na sinali nila doon sa isasali nila doon sa mga professional, sa mga talagang bakbakan, sana hindi ko na lang dinala doon. So ayun mga boss, sige tara na para makaano na tayo. Wala na, so ayan, tara muna tayo mga boss. Ay update na lang natin yung project natin, bawi tayo next time. Okay, let's go. Okay, so ayan, nandito na tayo kay Labadinoli. So ito yung pupunta sa Kamiling project natin sa Tambugan. So ayan, nagawa na rin nila Badinoli yung table saw na dati nating tools. So ayan, sila Badinoli na yung nag-restore. So ayan, magagamit na natin ito sa susunod na project. So bali naging dalawa na yung table saw natin. So dati kasi naka-stack ito, yung Makita lang yung lagi natin ginagamit. So sabi ni Badinoli, parang mas okay pa daw gamitin ito kaysa dun sa Makita. So kasi dito hindi daw
hindi daw gumagalaw itong mga guide niya. So yung makita, pwede rin namang gawin ganito yon. Siyempre, nanghinayang naman akong gawin ganito kasi siyempre original na ano niya yon, na itsura. So pwede natin palitan ng ganito kung tutusin. Kung gusto nyong para ano, lumaki lang yung pagtabasan natin. Kahit para isang tao lang, pwedeng magtabas. So ayan, tapos ito, ginawa nila dito kasi hindi nila maibaba yung may baba yung blade nung table saw natin. Kasi nag-groove na tayo. So dun sa groove kasi, yan, magkukuha ko ng sample. So ayan. So dito kasi, kung ito yung pintuan. So ayan mga boss. Kung ito yung pintuan, so lalagyan natin ng continuous handle yan. So mag-groove tayo dyan. So yan ginawa nila Badinoloy kasi hindi niya may baba ito. So ang ginawa niya, dito na lang siya gumawa. So dinagdagan na lang niya. So si papadaan na lang itong ganyan. So sakto-sakto na yan. Pag naipadaan na yan, ayun, may groove na tayo. So doon na natin ilalagay yung continuous handle natin, tapos lalagyan natin ng no more nail. So yun na lang ano natin doon, ididikit. So ganyan yung ginawa niya rito sa table saw. Ayan. Tapos ano yung pads? No more nails. Yun na yung no more nail natin. So kumuha na rin siya ng baril. Kung sakaling mapasabak siya, may hugutin. So ayan o. So ayan, pagkatapos natin mag-groove yan, so ayan, gagamitan natin ng no more nail. So ayan. So hindi na siya mano-mano. So mayroon na tayong ginagamit. Okay, dito naman sa Center Island. So ang kulang na lang dito, halos kompleto na mga boss. So ang kulang na lang dito, lalagyan pa natin ito kasi ng granite countertop, tapos yung marine plywood, tapos yung mga takip niya. Okay, so yung mga ibang ginawa nila nandito na sa loob. So ina-assemble na nila. Mga next stick siguro, pwede na tayong mag-deliver. So pwede na tayong mag-deliver pag sa next stick. So dito yung mga pintuan na lang ilalagay dito. So ina-assemble na nila Badinoloy. So yung drawer nandito na. Ayan ang isa. So ayan o. Nalagyan mo na ba ito, Bads? Hindi pa? Nalagay ko na yan. Na no more lane? Ay hindi pa. Wala pa. Hinalo ko muna. So wala pang no more lane pa dito. Okay. So ito yung mga iba na ilalagay doon. So malapit-lapit na tayo mag-deliver. Katapos ng bagyo. So pagkatapos ng bagyo, pwede na. So yan yung pupunta sa Tambugan. So shout out kay Sir Alex Andres Antonio. Yan. Shout out sir. Oh, malapit na yung kitchen modular cabinet ko. Yan. Shout out din kay Bro Eric Matias. John Lloyd ng Kamiling. Ang John Lloyd ng Kamiling. Okay. So yan yung update dito sa cabinet natin dito sa Kamiling, yung pupunta sa Kamiling mga boss. Okay, bale, so sunod siguro madadagdagan din yung ano natin, table saw. So nag-order kasi ako. So yun, pang malakasan na yun mga boss. Pang malakasan na yun. Hintayin na lang natin na dumating. So i-review natin yun pagdating dito. Okay? So punta muna tayo sa Tarlac, tapos Anao project. Ano? Dito tayo sa Insular Tableria. So nag-order tayo ng 1.5 na black screw kay Miss Philippines 2000. So 500 pieces lalagay natin dun sa project natin sa cabinet sa ayun si boss. Hello boss. Cabinet sa Tambugan project. Bago na sa boss. Bago na, pinalitan ko na yung nabunggo. Modelo na yan. Okay. Good pieces po yung ano po i-depan niyo po. Oh sir. Ayan, naka-Maclagonilla vlog si ano
Si Boss Jimmy. Maclagonilla Vlog t-shirt. Ay, may bagyo mga boss oh. Mababasa yung materials natin mamaya. Okay, tara na mga boss. So ito yung binilihan natin, Insular Tableria. Dito lang sa Cesta to. Dito naman tayo sa Maxiwood, Tarlac. Mga boss, so dito tayo kukuha ng laminated board na kulang dun sa project natin. So tara, samahan niyo ako. Yung laminated board, Siyam. Fan. Laminated board na Siyam. Laminated board, white. Marine laminated. Sa likod na po. So yan mga boss. Bali yung binayaran natin is 19,800. So 9 na piraso na plywood na 3/4 na laminated white. So marine laminated na po siya. So ang bawat isa nito ay nasa 2,200. Okay, tara. Punta tayo doon sa bodega nila mga boss. Okay, so andito tayo sa bodega nila ngayon mga boss. So yan na yung mga marine laminated board nila. So marami pa silang stock dito. So dun sa kabila sa Insular, wala na silang stock doon. So marami rin pala silang ano dito, mga product. So meron din akong nakitang hardiplex doon, marine, mga wood panel, panel door. So tubular, meron din dito metal paring. Tapos good lumber, meron din sila rito. So sa Maxiwood lang ito. Maxiwood, dito lang sa Tarlac. So baka susunod kasi mas naano ko yung boral na gypsum board. Kasi ginagamit natin ngayon rope. So mas gusto ko yung boral na gypsum board. Baka dito susunod siguro, baka dito na tayo kumuha. Tapos yung mga paring daw nila dito, mas mababa daw kaysa doon sa kinukuhanan natin. Siyempre titingnan pa rin natin yung quality ng materials nila dito, katulad ng mga metal paring nila. Baka mas mura dito, ay baka mas mura tapos quality rin. Kung ganun, dito na tayo kukuha. So ayan yung mga ano nila, mga product nila dito pang construction. So ayun, marami rin silang mga bakal dun. Ayos. So yan yung ano natin marine laminated board. Ayun okay. So ayos. Ang boss pang ibabaw natin. So marine siya. May ano may tama. Ang boss. May tama. Kala ko tayo ni Dad. May tama siya. Ay ano. May tama. Yung pinaggaro ata ito. Ayan, shout out. Mga taga Maxiwood. Maxiwood Tarlac. Shout out. Sir, may shout out ka. Yung chicks mo. Ginyalo lang. Ginyalo lang. Saka 2x2. Puro gin daw mga boss. Ano? Nasaan doon? Matini idol nyo rito, no? Anong pangalan ni sir? Anong pangalan niya?
Gerald. Gerald. Ay, parang Gerald Alderson na, parang artista yun ah. May artista pala rito eh. Walo. Gerald Anderson. Wala si Kim Chu. Ah, si Kim Sol. Nandun sa loob yata. Siya ba yun yung singkit doon? Sa ano, Tarlac yan nilalagay eh. May bagyo kasi mga boss, signal number 1 nung Tarlac. Kaya umuulan. Siyam. Kulang ba? Hindi ko rin napansin eh. Buti na lang may taga-bilang. Buti na lang dyan si nanay. Shoutout mo si Paro Rodel. Ay, marinig niya. Ayun lang, nasa Manila siya. Nasa Manila. Shoutout mo. Bali ano namin ito, ipag namin sana, ipag namin no, ipag namin, kaya lang ano, yan lang. Ipag, kaya lang, wala lang. Wala, bakit ba, paano ba nangyari doon? Babag ko ito, umalis na oh, umalis na siya. Ayun yung pag-usapan yung nakaraan. Okay, so ayan mga boss. Okay na, ayos na. Sige, Sir Gerald Anderson. Salamat ah. Okay, tara na mga boss. Okay, so ayan, nandito na tayo sa Anao Project mga boss. Anao Project. So magde-deliver tayo ng laminated board. Okay. Tara mga boss. Okay, yung screw. Tapos andito yung kikil. Yun. Yes, sir. Good sir. Sir? Inyawid min sir? Nalpasan? Wan sir. Anong kapila? Nyay niya kayo sa... Aji may isa lang sir. Winsit. Nabakay na duba. Ayan. Kaya tanong ni sir yung in-entry kong bonsai. So siyam na piraso yan mga boss na marine laminated board. So ayan, double face din siya. Bali 2,200 yung kuha natin. So mas mura siya kung kumpara mo dun sa kinuhanan nating una. Ayan. Okay, so i-update natin dito mga boss. Okay, so yan na. Pinapinturan ko na, gumanda na nga. Gumanda na nga kaysa yung dati. So ayan mga boss oh. Na-separate na yung ano, iba na yung kulay nito. Seal gray siya. Tapos doon sa loob, smoke gray. Sige, lakad lang kayo. Yan, smoke gray doon sa may loob niya. Tapos dito, semi-gloss lang po yan ng Davies. So Davies paint po yung ginamit natin dito. Seal gray, smoke gray, semi-gloss. So ayan, lumitaw yung ganda niya. Ayos oh, ganda ng kulay. So isa pang nagpaganda dito yung accent na tiles na may groove. Tapos itong tiles natin, so pinahiram pa nila ito ng emulsion, acrylic emulsion. So kaya makintab siya.
Sito na lang ang hindi makintab. Okay, so ayan, malinis na rin dito. So nakasiparit na yung mga ginawa nila dito para sa cabinet. So ayan, gumawa rin ako ng 3D model nito, pati yung mga sukat niya, cut list. So ginawa ko na rin. So ang ano niyan, kaya nagkalat yung mga board dito kasi may isa-isang ano yan, pupuntahan. So may cut list tayo. Nasaan na yung cut list natin? Nasaan na yung drawing? Ayun, so ayun yung mga boss. Okay na. So gumawa rin tayo niyan. Ayun, cut list din. So ayun yung mga cut list niya. Okay. So pagpaipato mo lang ito dun. Ano? So ayan o. Ito yung cut list ng mga boss. So ayan. So yung mga cut list niya gumawa tayo. Tapos nung naano natin yung cut list niya. So ito na. So andito na yung mga sukat. Andyan yung mga sukat niya. So assemblean nila. So andyan na rin kung paano nila assemble. Nandito na lahat. So ayun. Nakikita nyo dyan. Andyan na. So kaya madali na lang para sa kanila na magtabas dun sa board tapos mag-assemble. Okay? So okay na rito. Pang hinintay na lang natin dito yung stainless na grills. So ayan, lalagyan natin dito sa may terrace. So ginagawa ng mga boss ni Mark, yung kaklase ko. Okay, so yung pintura natin dito, sinabi ko kanina, shades of gray, smoke gray, tsaka semi-gloss ng Davis. Okay, so dito sa ito na yun mga boss, dito sa Salas. So ito na siya, ito na yung update dito mga boss. So okay na lahat dito. So yung cabinet na lang ang hindi pa natin natapos dito sa bahay na to. So meron pa dito TV console. Tapos yung mga bintana rito, so lalagyan pa natin yan ng bintana. So in order na ni sir dun sa kaklase ko. So ikakabit na lang. So ay ewan ko kung nakapag-down na sila mga boss. Kasi ano yata baka sa November pa siguro nila masisimulan ito. Tapos dito okay naman na itong partition. So may ilaw na. So kompleto na yung mga ilaw niya. So drywall lang ito, gypsum board yung ginamit natin dito. Tapos dun sa mga corner niya naglagay tayo ng corner beads para matibay. So yung corner beads na yon metal din siya. Na pinalaman natin dito sa mga kanto niya. Yan, sa lahat ng kanto na yan may corner beads. Okay, so pininturan natin siya ng semi-gloss ng Davis, tapos lamp black ng Boysin, tapos semi-gloss, tapos dito sa wall shades of gray yung nilagay nating kulay dito sa wall. Tapos dito sa cornisa, so yung mga cornisa natin, ito kasi yung mga cornisa natin mga boss. Ayan, so semi-gloss ng Davis yan. Pati yun mga boss, semi-gloss ng Davis, pati yun, semi-gloss ng Davis. Tapos dito sa ceiling natin ay flat latex ng Davis. Okay, so ganun yung kulay ng loob ng interior ng bahay natin. Okay, so dito nung last na punta tayo rito, nag-retouch na tayo. So ang kulang na lang na ilalagay dito yung kitchen cabinet. So ginagawa na natin yung kitchen cabinet. So dito hindi natin nilagyan ng kornisa kasi yung balak natin dito, yung kornisa natin iikot dito sa may hanging cabinet. So doon iikot, dadaan yan doon sa ibabaw ng hanging cabinet. So kaya hindi pa natin diniretso yung kornisa niya. So yan mga boss. Okay, so yan, nakasiparit na lahat ng pupunta nila. Ito pa nasa kitchen cabinet na to. So pinakita ko naman kanina kung paano sila magbuo ng kitchen cabinet. Okay, so kaya makikita nyo dito kalat-kalat yung kalat-kalat itong mga board natin. So isa pang ipapagawa rito nila madam yung labas. So magpapapintura sila. So tingnan natin dito sa labas. O sige, okay lang. So maambon mga boss. So tingnan natin dito sa labas. So pipinturan na rin daw ito dito sa labas. So makikita nyo dyan.
So pipinturan natin yan. So nagsabi na ako sa kanila. So nasa kanila na lang yung desisyon kung okay na. So pag okay na, pwede na natin umpisan yan. So dito, yan, pipinturan din natin ito. So dyan sa labas. Ito, sa may mga bato, siyempre bubuhayin na lang natin yan yung mga bato na yan pati ito. So lilinisan natin tapos pakikinta din. Okay, so dito naman. So dito nakarap siya, nakarap yung wall dito. So gagawin natin dito, ano yun natin yan, lalagyan natin ng skin coat. Pero ano muna natin siya, babrasin muna natin siya ng steel brush. Tapos skin coat, tapos pipintura natin. So bago tayo magpintura, siyempre lalagyan natin ng flat latex yan. Tingnan din natin kung pati itong gutter ipapapintura sa atin. So nagbigay naman natin ng computation dito. Labor and materials. Okay, so umambon na mga boss. So balik ulit tayo rito sa loob. So pati ito pinakot na sa atin. So yan, yung spandrel na yan. So beige kasi yung kulay niya. So papalitan natin ng white. So ayan, tapos dito may pinturan din yan, pati dito. Ay, ito hindi na. So dito lang sa loob. Tapos dito pag-usapan pa namin dito kung ano yung gagawin dito kasi may tumutulo doon sa ceiling natin. So pag-usapan pa natin yan kung papapintura sa atin. So mag-uusap pa sila ni Isa. Okay, so yan po yung update dito sa project natin sa project mga boss. Okay, so yan. So dito na tayo sa loob ng bahay. So ayan, gumaganda na yung bahay natin mga boss. Yung project nating bahay. Yan, no? Parang nasa ano na tayo, hotel. Nasa Sugo Hotel. Sabi Sugo Hotel. Hindi, parang nasa ano, makikita nyo naman mga boss, ang ganda. Yan. Okay, so yan mga boss. So hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Siyempre, maraming salamat sa mga nag-like ng video na to. At sa mga magko-comment, so mag-comment lang po kayo. Kung gusto niyo magpa-shoutout, magpa-shoutout lang po kayo. At sasabihin ko po yan sa susunod na vlog natin. So maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, sa laging sumusuporta sa channel natin. So ayan, making tulong po yan dito sa channel natin. So sana andyan pa rin po kayo lagi sumuporta sa channel natin. Siyempre, sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan. Siyempre, lalo na sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. Sana nagkaroon kayo ng idea. Yan mga boss, siyempre, kita-kita ulit sa bukas. So hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.